sitwasyon mga kasinag. Medyo traffic dito, gawa na ang eskwelahan dito mga kasinag eh. Kaya ma-traffic dito sa lugar na ito. Kailangan mo sumingit-singit talaga.
na tayo. Dito tayo para may puno. Bagus, baka delikado yung motor dyan. Naka-side stand tayo. Baka magasgasan ng bagwis nito. Okay lang yan. Dito na tayo mga kasinag. Hindi na matitinagan ng araw mga tao. Shoutout muna, kaway muna. Mga kasinag, wag bumabagsak kayo yung motor ko kasinag. Alanganin na kasinag yung pan mo. Tawag doon, kalawangin na yung side stand mo. Hindi pa naman mapuputol yan. Pero yung center stand, sigurado na. Tulas Kasinag, na. magpalit ka kasinag ng side stand at saka center stand kasinag. Papalitan ko na yan kasi andito na sa Cavite. Lagi kasinag ang sinasahod mo. Magkakali ka lang kasinag, ayos pa yan. Ayusin ko muna mga kasinag ang ating simot-mot. Kasinag yung kanwa, ang palit mo dyan, stainless kasinag. Para hindi kinakalawang ano, Hindi na kalawang, parang mag-uwi mo ng Bicol kasinag. Hindi stainless na. Kahit ilusog ko sa dagat. Ayusin ko muna mga kasinag. Ready tayo mga kasinag ng ating baon. Saan lang ka, nabubulok lang yan. Ay pa ulit. Oh, siya nga, buti pa dito may langka pa. Yung sa amin sa probinsya wala na. Kasi nagapasok na tayo. Iwan natin din si Motmot. Shoutout pala kay Boss Randy. Bicolano din yung mga kasinag. Pasok na tayo sa trabaho. Ha? Husay. Pasok na tayo mga kasinag. Maglalakad tayo. Kasi in transit ang PMC. Doon sa kabila. Doon kami dadaan kasi doon kami nag-time out. Yung parking kasi mga kasi nandun yung parking eh. Wala na ba ako naiwan? Wala na kalagay doon sa motor. Shoutout mo na. Kaway mo na, kaway. Hello. Yan. Oh, shoutout mo na kay Idol. Na-shoutout mga Idol Duran. Kasama ko sa trabaho mga kasinag. Dito na ako. Paikot kasi yung company namin mga kasinag. Dito kami dadaan sa kabila. Dito ako papasok. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang. Andito na ako sa entrance ng company. Update ko lang ulit kayo mamaya. Mga kasinag, ka-out lang natin 4:40. Gawa nang maghahanap ako ng bahay. Nagpaalam ako kay madam na hindi ako mag-overtime ngayon. Kasi nga, maghahanap tayo ng bahay. Kailangan kasi namin makalipat ng mga kasinag. Kaya ngayon, hindi muna ako nag-overtime. Kunin ko lang yung motor ko mga kasinag. Mga kasinag, good evening. 6:36 na ng gabi. Kararating ko lang po dito sa bahay. Naghanap nga tayo ng mauupahan na bahay gawa ng yung pinsan ko. Padating na ngayong katapusan kaya lilipat na kayo mga kasinag ng bahay. Nakahanap naman ako kanina. Pero sabi ko nga, kinausap ko na yung mga pamangkin ko na kung okay na sa kanila yun, okay na daw yun. Kasi wala nga time mga kasinag na maghanap pa ng iba. Sa masusunod ay ipakita ko sa inyo mga kasinag yung titirhan namin. Sa ngayon pala mga kasinag, sa lahat po pala ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Pasensya na po kayo mga kasinag kung hindi ko halos kayo na-update. Gawa po ng busy na ako sa trabaho, uti-uti kami. Nakiusap lang ako kay madam na hindi ako mag-overtime ngayong araw. Gawa po ng
naghahanap pa ako ng bahay na malilipatan. Pinayagan naman nila ako na hindi ako mag-overtime.